Ay, puta ka, puta ka. So ngayon, pupunta ako dito sa may part ng bundok at tambay lang tayo kahit na 30 minutes. Shown rider. Hindi ko pa nakikitan dun na. So na-vlog ko na din pala yung sa may tatlong bundok mga kalpa. Uy, camping. Sagasahan ka dyan ha. Yun, diba? Ganda. Grabe, tapos tutod bangin. Nakakatakot. Ayan, so gagala-gala lang ako mga kalpa. Wala kasi magawa, no? At ngayon GCQ dito sa Pangasinan. So medyo hinigpitan ng konti yung restriction ano. Pero hindi naman ganoon kahigpit. Hindi lang naman pwedeng lumabas is yung mga below 18 years old at 65 years old above ano. So pwede pa naman lumabas mga kalpa. Ingat lang po. Ingat lang po tayong lahat sa nangyayari ngayon ano. Hayaan nyo mga kalpa, matatapos din tong pandemya na to. At sundin lang natin yung mga protocols ano. Para sa atin din naman to mga kalpa. At alam ko na ang dami dyan gustong gusto na lumabas katulad ko ano. So gustong gusto na punta kung saan saan, pero hinay-hinay muna sa paglabas mga kalpa. So kung wala naman gagawin na importante wag mo na lumabas. Pinaunahan. Nakakatuwa lang mga kalpa kasi suot natin itong 1G jersey natin ni tropa no. So may nagdi-deliver sa Lazada or Shopee ata yon. Tinanong kung saan ko nabili ano. So fan din pala siya ni tropa katulad natin. Layo-layo na rin tong punta natin mga kalpa. So banda doon pinakadulo na. Ay, puta ka, puta ka. Butang ina mo. Hindi na tayong hinabol ng aso. Baluarte niya pala doon. Butang inang aso yun. Laki pa naman eh. Mukhang sasakmalin tayo eh. Or may kipaglaro lang siya sa atin ano. Pero parang mangagat eh. Baga parang sasabihin niya, umalis ka dito, hayop ka. Nakakatuwa yung aso. Pero tama nga naman ano. So ba't tayo dadaan sa kanyang baluarte? Sa kanya yun eh. Delegates pala dumaan doon.
So hanap tayo ng spot na pwede natin pagtambayan, ano. Pwede mo pagtambayan na malilim, ano. Tambay lang tayo kahit na 30 minutes at siguro uwi na rin tayo. So okay na yun. Okay na yun na pag-i-scroll scroll natin, ano. So medyo na-refresh din yung utak natin. Oo nga, parang umulan dito. Yan, di ba? Sarap. May mga bundok-bundok, ano. So pwede ka diyan mag-picnic kasama yung mga pamilya mo, ganun, at mga tropa sa probinsya, mga kalpa. Pansin ko, ano. So hindi sila gaanong gumagamit ng signal lights. Ewan ko lang kung sira yung signal light ni kuya, ano. So sumenyas na lang siya. So okay naman yon yung pagsenyas, mga kalpa. Mas the best nga yun, eh, ano, kesa naman sa bigla-bigla ka na lang liliko. Yan, lipit tuming na tayo, mga kalpa. Mas okay na yung maingat tayo, mga kalpa, para hindi tayo madisgrasya or makadisgrasya, ano. Responsibilidad dating driver yung daanan or yung dadaanan natin, ano, lalo na yung mga kasalubong natin. Kasi malay mo masyado kang risky mag-drive, eh may nadamay ka pa, ano. So kailangan din mag-ingat, mga kalpa. Yun, medyo paakyat na, paahon. Aahon na. Si kuya nakatingin sa atin, ano. Angkas talaga ng long sleeve jersey ni Trupa. Kahit na ako, eh, talagang naaangasan ako, ano. At dito pala, mga kalpa, eh dito palaging dito palaging pumupunta yung mga bikers, ano. So maganda din naman talagang pang bike, or maganda talaga mag bike dito kasi talagang may exercise ka. At siguro dito na rin sila nagti-training, ano, kasi tignan nyo naman yung daanan, eh paahon nung papunta tayo doon, ano. So ito din yung bikers garden, ano. Hindi ko lang alam kung garden ba tawag dyan. Para siyang ginawa pang bikers, ano. So dyan sila nagpapahinga, nagpapa-picture picture, ano. So meron na ring bentahan doon. So pwede na sila magmerienda doon. Maganda dito, mga kalpa, oh. Parang feeling na nasa Baguio ka. At ito, accident porn area. Kaya kailangan mag-iingat. Grabe. Masyadong materik sa part na yun, mga kalpa. Kaya kailangan talaga mag-ingat, ano. Parang gusto ko din tumira sa mga ganitong place, mga kalpa, ano, di ba? So nakaka-relax. Grabe. Yan, may bundok na dun, oh, mga kalpa. So ganito yung lugar na sinasabi ko sa inyo gusto kong puntahan, ano. So ilang beses na ako nakapunta dito, mga kalpa.
Lalo na last year, palagi ako dito. Siguro weekly ata na nandito ako, ano. Kasi na in love ako sa lugar. Sabi ko kung may pera lang ako, gusto kong bumili ng lote dito at magpatayo ng bahay, ano. Kahit na malayo sa bayan, malayo naman sa ingay. At napakatahimik na lugar, ano. Kumbaga yung vibes din, para siyang Baguio. So hindi lang ganun kalamig. Mainit din, pero 'di ba? Titignan mo parang Baguio na. Yun, ang ganda. Grabe. Buti na lang nag-break muna ako sa trabaho, ano. At pumunta tayo dito. So napakaganda. Huy, kambing. Sagasahan ka dyan, ha. Yan, di ba? Grabe. Ganda. Ay, grabe, ang ganda, ganda talaga dito. Kahit na yung bahay ko lang dito, yung simple lang, ano, kahit bahay kubo lang na matibay. Gustong gusto ko dito tumira. Place na masyadong matarik din, at wala na gaanong tao or bahay. So dito ang Balangan-Dalin na. Kaya tinawag na Ambalangan-Dalin, mga kalpa, kasi yung ambalanga is kulay pula, ang ibig sabihin, ano. Yung dalin is yung buhangin. So ang kulay ng buhangin dito is kulay pula, kaya Ambalangan-Dalin sa Pangasinan, ano. Lasan kaya ako tatambay nito, ano. Sana may mga store pa dito na pwede nating pagtambayan. Medyo malayo na yung narating natin, mga kalpa. At medyo presko na rin dito kasi mapuno, hindi mo na gaanong ramdam yung init, ano. So ito, mga kalpa, magandang tanawin, papakita ko sa inyo. Yun, di ba? Ganda. Grabe, tapos dito bangin, nakakatakot. Ayan, nasaraduhan na ito, ano. So dati nakababa pa ako dyan, ngayon hindi na, sayang. Ang ganda ng lugar, mga kalpa, no? So dito na rin ako magpapaalam, mga kalpa. So maraming salamat po ulit sa panonood ng ating simpleng vlog, ano? So pasensya na kung ganito lang muna yung vlog natin sa ngayon, mga kalpa, kasi alam niyo naman, may mga area pa na masyadong mahigpit, ano? Ayan, so ingat po tayong lahat, mga kalpa. Medyo gutom na rin ako, mga kalpa, gusto kong kumain. See you in my next vlog. Yun, may bata pa. Please like, share, comment, and subscribe. Thank you very much, mga kalpa. Bye bye.